So hello guys, welcome to my first vlog. At this point, mag-assemble ako ng cutlery ng aking cat na si Lola. So ayan nga, may instruction dyan, nilabas ko na, hindi ko na pinakita yung may wagang box. So as you can see, my cat Lola, she's so excited. Alam niya sa kanya yan, kaya amoy-amoy niya, kasi nakikita yung mga balls-balls dyan. So yan, so I decided to do it on my own in the beginning. So yun na nga, marami siya mga pako. It's not pako totally, hindi ko lang kung ano tawag dyan, pero yung parang i-screw mo lang siya, ikot-ikot mo lang yung hawak ko, as you can see, iniikot-ikot ko lang siya para mag-dikit siya dun sa ano, dun sa screw na nilagay ko sa dun nga sa para pinakita mo lang ng at least manpower, at you know, kailangan medyo tight yung pagkakaikot mo ng mahigpit. So ayun na nga, medyo mahaba-haba to kasi medyo malaki siya. By the way, I bought it from Amazon and good price actually. It only cost me 120 dirhams. I don't know, in peso I think it's like 1,800 pesos, which is good price here kasi may mas mahal pa dyan. So to be honest, hindi ko naman talaga siya binilhan nito para sa luho niya. Sabi nga nila baka kasi it's just a cat, masyadong bilhan ako ano-ano. Hindi naman actually, so kaya ko lang talaga siya binilhan dahil nag-start na siyang, kasi lumalaki na siya, nag-start na siyang magtalon-talon sa matataas. So marunong siya mag-climb nagka-climb na siya papunta dun sa ano namin, sa bar going to the kitchen. So kaya ko siya bilhan yan. So kung gusto niya man umakyat-akyat, at least meron siyang akyatan. And she needs to know that yan lang yung pwede niyang akyatan, hindi na yung iba kasi mamaya makabasag pa siya. So yun na nga, ang aking BFF char na si M is tinulungan na niya ako. Kasi sabi ko, kanina ko pa inaano eh, kasi lang busy siya sa panonood. So sabi ko, ako na lang. And then, tumulong na din siya. Kasi medyo bumibigat na nga yan. Medyo mabigat kasi siya actually. So, while I'm doing it, yan, sige, focus lang. So, having a cat is kinda tricky for me. Kasi hindi ako nagkaroon ng cat sa buong buhay ko. Ngayon lang, which is, it's different. Kasi lagi ako nagkakaroon ng aso. Pero ang cat is, I never had before. And masaya naman siya actually. In the beginning lang you have to adjust. But, you know, after some time, ngayon lumalaki na siya, marunong siya. Nadidisiplina ko na siya, marunong na siya makinig. Huwag kayo mano guys, pero nababatok ko talaga siya ng sinelas pag sobrang kulit niya. Kasi minsan naglalambitin niya, ginagawa niya swing yung aming mahiwagang kurtina. But marunong na siyang makinig pag nabato na siya. Yan, katulad niyan, makulit siya. Oh. Dito kasabi ko maglaro. Pag sinabi kong ganyan, ilang ulit lang titigil na siya. Kasi nga, nag-grow siya, lumalaki siya nang nadidisiplina ko siya. Alam niya, hindi siya yung not like other cats na talagang kahit, alam mo yon, kahit na ano, ikaw yung mag-a-adjust. Sa akin, talagang pinapalaki ko siya na kailangan siya yung mag-a-adjust sa amin. Kasi hindi pwedeng matigas lang ulo niya dahil cat siya. Hindi pwedeng ganun. Ginagawa ko siyang aso, ganun. But it's a good thing for me. Kahit na sa tingin na iba is we should adjust because it's a cat. But for me, it's not. Kasi na-realize ko, na marunong naman pala siya. Naiintindihan naman pala niya. So, naiintindihan pala niya na
you know, pag lumalaki ka, naiintindihan niya unti-unti yung mga bagay na bawal, yung mga bagay na okay lang, yung mga bagay na pag good girl ka, pag good cat ka, is you're getting a treats kasi ganun yung ginagawa ko sa kanya. So yun, naiintindihan niya. Tapos realize ko, sobrang smart niya kasi ilang months pa lang siya sa amin. I think 4 months. Or magpo-4 months pa lang. So, ayun. Marami na kayong napagdaanan sa apusa ngayon, actually. So, ilang beses na siyang nag-poop sa aming bed. Ilang beses ko na siya napalayas sa bahay namin. I mean, na-kick out ko siya. Nilagay ko siya dun sa may balcony. Nung baby siya, takot siya ngayon. Okay na siya. Ayun. Then, siguro mga 3 times niya nagawa yun. So, now, okay na naman siya. So, ayun, bibigyan mo siyang pagkain, kakainin niya, ayaw niya, mamaya kakain niya, mamaya ubus na yung pagkain. So, good cat naman siya for, so far, for me. Tapos, hindi siya ganun ka-sweet, pero nakakatuwa sa kanya pag gutom siya, pag may kailangan siya, mag-meow-meow siya, which is, really, I don't understand what she's trying to tell me. Pero, dahil nga, cat mama ko, so I'm trying to understand. So, naiintindihan ko na siya. Ayun lang, so as you can see, behave na behave siya dyan kasi alam niya na mapapagalitan ko siya pag hindi siya matahimik. Oh, yan na naman siya, gugulo na naman siya. Ayan na nga, at nandun na kami sa second floor ng Catherine ni Lola. Marami siyang tornilyo na yun lang ang nag-ano sa kanya, parang yun lang ang nagdidikit sa mga yung mga tayo-tayong yan, whatever, hindi ko alam eh. So, hindi ko na mahawakan yung camera, so hindi ko na mapakita sa inyo kasi nga ako yung nagagawa. At ang aking katulong na si M, siya ang tagahigpit. Sabi ko, dalian mo, tulungan mo na lang ako. Yan nga yung hagdana na hinawakan ko, as you can see. Masaya, nabubuo na namin hanggang second floor. I wish, sabi nga ni M, tsaka sabi ko, I wish I am a cat, I am a small like her, so I can climb on that. Totoo naman, pag nabuo mo siya, dahil kasi ganun yung naging feeling namin. So, ayan nga, as you can see, diba? Oh, kita niyo si Lola, oh. Ayan, playful siya masyado. Kahit ganyan-ganyan na yun mo lang yun, masaya na yan. Naglalaro yan mag-isa niya. Hindi mo na kailangan na laruin siya all the time. Hindi siya lalapit sa'yo para laruin mo siya. Lapit lang siya sa'yo pag gutom na siya, pag may gusto siya or gusto niya ng treats, ganun. So, kaya niyang laruin yung sarili niya. Excuse me. May pag-ubo pang ano. So, kasama yan sa vlog ko, guys. So, please share, like, and subscribe. This is my first time. Which I'm trying to enjoy it. Ang dami ko ng videos but I couldn't able to upload it kasi nga tamad ako at marami akong ginagawa sa buhay ko. So, ito na nga, balik tayo sa storytelling ng Catherine ni Lola. Nandito na ako going to third floor. I mean, nakabit ko na atin third floor. So, one fourth floor na siya. Last na yung iyang, as you can see that square. Yan na yung last. O, yan si Lola, behave na behave, waiting for it to finish. So, ayan. Napaka good girl niyan. Tingin-tingin lang siya. Ano kaya yan? So, malapit na nga kami. So, I'm trying to figure out how it works. Ito nga si M. Sige, sabi ko, ikaw na maglagay kasi mahaba yung nails ko. O, diba? Partida yan. Lalagay ko lang kasi ng nails. So, nag-vlog ako sa nails. Don't worry. Kaso, medyo matagal yun. So, saka na pag maganda-ganda na yung camera ko at nabibend na. Isa kasi talaga nakakatamad mag, ano. At ayan yung hawak ni, sorry, by the way, let's come back, go back to the storytelling again. Ayan, tinangat ko na nga si Lola. At yun, as you can see, yung hawak ni M is yung parang tela. Yan ay parang duyan na ikakabit namin later. Pinaayos ko lang sa kanya kasi nahila ko hanggang dulo. So, nawala yung kabaliktara, yung kabilaan niyang lubid. Ang hirap mag-Tagalog English. Trying hard. So, ayun na nga si Lola. Tinuturo ko sa kanya kung paano umakit dyan.
Kasi hindi siya marunong, kaya hindi niya alam kung paano gamitin yung ano eh, yung hagdanan. Dahil pala kasi, since baby pa siya, binila na namin siya. Kasi ayaw na talaga namin bumili niyan. Kasi napabili lang ako kasi nga, umakit-akit na siya. So, kailangan na niyan yan. Kesa naman mag-akit-akit siya kung saan, ano, maglambitin yan sa small chandelier namin dyan sa, ano, sa bahay. Ayun na nga, as you can see, buo na ang aming, ang Catherine ni Lola. Yan na yung duya na sinasabi ko. Ang cute-cute niya, actually, in fairness, good siya for medium and big cats, not only for small. Diba? Yan, takot pa nga siya sa duya na yan. Yan, tinitingnan niya kami saan namin lalagay. Buong-buo na siya. Nilagay ko lang siya sa gilid ng ano niya. At as you can see, tinuturuan ko siya paano laruin yung Catherine niya. Kasi nga hindi siya marunong. Wala siya niyan noon. Medyo big na siya. So, maisip na siya para medyo confusing pa siya kung ano ba to, paano ba to. So, ayan na nga. Nilalaro niya. May free nga. Yung nilalaro kong yan is free. Free yan for this cat. So guys, thank you for watching. Please like, share, and subscribe. See you again on my next vlog. Sana sipagin ng lola nyo. Thank you!